na tayo sa Pusurubio pare. Ayan o. Yes sir. Ayan guys. So welcome sa channel natin. Kung first time mo palang manood dito, bale binibideo ko yung mga bayan-bayan dito sa Pangasinan. So for this episode, nandito tayo sa Pusurubio. Don't forget to like, share, and subscribe pala. And click the notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. So yun, panoorin nyo na rin yung ibang video natin guys. Thank you. So tara, simulan na natin to guys. Let's go.
Ooh. In 400 meters, turn right onto Hanway Street. Community building. Ah, dito na tayo guys. Make a U-turn, then turn right onto Sisson Street. Uy, may tennis club oh. Ano to? Wait lang, puntahan muna natin yung ano, Municipal Hall, tapos explore tayo. Let's go. Take the next right onto Sisson Street. Ooh, okay, naman ito. 200 meters, turn right onto Hanway Street. Ah. Diretso lang ba? Saan ka? Turn right onto Hanway Street, then turn left onto Osmond Street. Then your destination will be on the right. Puntahan muna natin yung munisipyo, tsaka tayo mag-explore. Ah, chichi. Wala talaga akong kaalaman sa lugar na to guys. First time natin ulit. Para siyang city, no? Daming sasakyan, daming building. Where ba? Nakita niyo ba? Hindi ko nakita yung munisipyo eh. So explore lang natin tong Posurubio. Laki ah.
Pakita yung gusto review ah. Lazy Resort. Lazy A Resort. Wow. Ay, Riverview Municipal Hall. Dito pala eh. Iba yung tinuturo niya eh. Ayun siya guys oh. Okay ko. Ay, makita niyo. Ayan.
babad na ata dyan. Bawal. Pa tayo isang beses. Tapos palabas na to. Central School. Save wise. Sa save mo rin doon, save wise. May magic dito ah. Hindi malayo ah. Ah.
above sea level.
CR dito. Meron dito. Ano po ito?
subdivision. Ari. No entry sabi nga, ba't na entry? So, ayun guys, bali dito na matatapos ang video natin for Pusurubio episode. So, kung nag-enjoy kayo or kung pinanood yung hanggang dulo, don't forget to like, share, and subscribe. At syempre, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. So, ayun. So, see you sa next episode.